Nagising ka na bang dry pa rin ang skin mo kahit nag-moisturizer ka bago matulog? Ako rin, kaya na-curious akong subukan itong simpleng DIY blend. That's why I like using something a little more moisturizing before bed. This mix use 1 tablespoon aloe vera gel. Nagbibigay ng cooling at hydration feeling sa skin. 1 teaspoon grapeseed oil. Mas lightweight ito at tumutulong gawing mas comfortable ang blend kumpara sa castor oil lang. 1 teaspoon castor oil. Makapal ang texture nito kaya nakakatulong mabawasan ang feeling ng dryness sa pamamagitan ng pag-lock in moisture. Haghaluin lang ang lahat hanggang maging smooth at well combined. Kung fresh aloe vera ang gamit mo, gumawa lang ng maliit na batch dahil wala itong preservative at hindi ito tumatagal. Pagkatapos, mag-cleanse ng face, mag-apply ng manipis na layer sa skin. Natutunan ko rin na hindi ibig sabihin na mas maraming ilalagay ay mas maganda ang result. Konting amount lang ay usually enough. Leave it on overnight then hugasan ang face mo the next morning gaya ng normal mong skincare routine. Pagkagising ko, mas soft at hindi gaanong tight ang feeling ng skin ko lalo na kapag malamig ang panahon o sobrang dry ang air. Hindi ibig sabihin nito na bago agad ang skin ko overnight. Para sa akin, isa lang itong extra layer of moisture bago matulog. Healthy looking skin doesn't usually come from one product or one night. Madalas, galing ito sa maliit na habits na ginagawa natin consistently.